No weekend ay niyanig na magnitude 7.4 na lindol ang Surigao del Sur. Kahapon naman, magnitude 5.9 na lindol ang yumanig sa Occidental Mindoro at naramdaman hanggang dito sa Metro Manila. Kaugnay po niyan, mga kapanayan po natin, si FIVOX Director Teresito Bacolcol. Magandang umaga po sa inyo, Director Bacolcol. Magandang uh, umaga po sa inyo, ma'am. Alright. Una po sa lahat, Director, sunod-sunod po kasi yung mga lindol na naranasan no, sa bansa sa mga nakalipas na araw. Magkakaugnay po ba ang mga ito? Um, wala pong connection po yung mga lindol natin na uh, naranasan uh -huh. uh, natin the past few days. Uh, yung generator po doon sa Surigao is the Philippine Trench and yung generator naman kahapon is the Manila Trench. Uh -huh. So hindi po yan sila magkakagnay at wala pong connection yung lindol uh -huh. kahapon at sa Surigao. So nagkataon lang po talaga na gumalaw yung mga naturang mga fault line o entrench? Yes, that's right. Uh, nagkataon lang po. We have six active trenches in the Philippines and we have 175 active faults. So, there's always this possibility na pwedeng magkasabay or pwedeng magkasunod-sunod yung kanilang paggalaw. Nung una po namin kayong uh, nakapanayam just recently, uh, binanggit niyo po na may aasahan pang mga malalakas na aftershocks uh, after nito nga nangyari sa Surigao, Surigao po ano, hanggang uh, a few weeks pa po sinasabi niyo. Uh, ganito rin po ba yung aasahan natin dito sa nangyari sa Oriental Mindoro? Um, dito sa Oriental Mindoro hindi po uh, we we won't consider yung aftershocks as strong aftershocks kasi uh, yung 5.9 po yung main shock uh, 5.9 is considered as a moderate earthquake so uh, usually uh, yung aftershocks po would be one degree lower than the main shock so most likely around uh, 4.9 yung magiging uh, um, uh, aftershock natin yung maximum so uh, 4.9 4 to 4.9 would be considered as uh Uh, light earthquakes or minor earthquakes. Or sorry, I mean Occidental Mindoro po sir. Uh oh Yes, that's right. That's right. Mga uh around 4.9 yung maximum pwede nating uh maasahan dito sa uh uh Mindoro earthquake. All right. Kahit po hindi natin na predict yung mga uh, earthquake nga po may mga senyales po ba na dapat abangan o tignan ng mabuti ang ating mga kababayan para hindi po tayo laging parang uh, caught off guard at uh, mabiktima. Uh wala po tayong um, signs of an impending earthquake. Again, earthquakes are random events. However, okay. uh meron pong uh, for the attendant hazards associated with earthquakes such as tsunamis. May mga natural signs po tayo na pwede nating uh Uh, tandaan para po makaiwas po nito for example uh, yung uh, shake drop and roar tandaan po natin yan kapag may malakas na lindolan nasa coastlines po tayo kapag uh, may strong shaking and uh, na halos hindi ka na makatayo and there is a sudden uh, retreat of sea uh, water and uh, there is a rumbling sound coming from uh, sa dagat then kahit ano man dito sa tatlo Uh, kapag uh, na-perceive nyo na, you have to move out and uh, evacuate to a higher place kasi po, mm -hmm. baka po magkaroon ng tsunami. Director Bacolco, may mansahe pa po ba kayong karagdagan para sa ating mga kababayan at sa ang lugar po dapat talaga mas mag-ingat, especially yung mga nasa may bandang fault line? Well, uh, yung active faults po natin uh, all over the country po yan at saka yung trenches po natin uh, on both sides of the Philippine Archipelago. So uh, kahit saan man tayo sa Pilipinas, <laughs> dapat right. kailangan talaga nating paghandaan So kahit nasa Palawan ka, wala namang active fault doon. Eh kung uh, pupunta ka sa Metro Manila, nagkaroon ng lindol, mm -hmm. eh, kailangan prepared ka pa rin. Alright. Talagang kailangan maging bahagi ng ating muscle memory yung duck cover and hold. Maraming maraming salamat po. po. Feeballs Director Teresito Bacolcol. Magandang umaga po sa inyo. So para una ka sa mga balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan niyo po kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.